Ako po pala si Kent. 29 na taon na sa kasalukuyang taon at naninirahan dito sa Muson ng San Jose del Monte, Bulacan. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo mga kalakbay ay kwento naming apat ito ng aking kaibigang sina J-Mart, Boyet at Vince. Nung minsan mapadpad kami sa isang baryo. Nangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo kalakbay. Taong 2013 at noong mga panahong iyon ay nasa probinsya pa lang ako ng Negros nakatira, kung saan ipinanganak at lumaki ang aking mga magulang. Isang araw noon, habang abala ko sa paglalako ng mga isda at gulay kasama ang aking kapatid, ay sa hindi inaasahang makita ko sa daan si J-Mart. Kaya naman nagkamustahan kami at tinanong ko siya kung saan papunta. Ganoon po kasi kami magkakaibigan kalakbay, parang mga hunghang lang. Kahit na araw-araw kayong nagkikita ay nagkakamustahan pa. At kahit na malapit lang ang bahay namin sa isa't isa. Siya nga pala tol, sama ka sa amin ni Boy at saka ni Vince mamaya ha. May pupuntahan tayo. Ano, payag ka ba? Wika nito sa akin. Ha? Saan naman tayo pupunta? Tanong ko naman dito. Sinagot naman ako ni J-Mart na pupunta umano sila sa piyesta. Kaya sumama raw ako para kumpleto kami magbabarkada. Sinabi ko naman sa kanyang hindi ako sigurado kung makakasama ako. Pero susubukan ko magpaalam sa mga magulang ko. Baka sakaling payagan akong sumama sa kanila. Teka, kailan ba ang lakad natin kung sakaling payagan ako ng aking ina? Tanong ko sa kanya. Mamayang gabi tol, may sayawan kasi sa baryong iyon. Kaya pupunta tayo roon para makipagsayawan. Sagot niya sa akin. Ah, ganun ba? O siya, sige tol. Daanan mo na lang ako sa bahay mamaya. Wika ko kay J-Mart at tumango. Kinahaponan noon. Paglabas ko ng bahay ay naroroon na ang mga kaibigan ko. Kaya naman humanap ako ng tiyempo para makapagpaalam sa aking ina. Nakasalukuyan nagsisiga sa may bakuran ng hapong iyon. Dahan-dahan akong lumapit sa aking ina at saka nagsabi ng, Nay, kabadong sambit ko dito. O bakit anak, may kailangan ka ba? Tanong niya sa akin at napabaling. Ano po kasi Nay, may pupuntahan lang po sana kami ng mga kaibigan ko. Saad ko dito. Pero maggagabi na. Saan naman kayo pupunta anak? Tanong ng aking ina. Sinabi ko naman sa aking ina na pupunta kami sa kalapit baryo. Dahil sa makikipiesta kami ng aking mga kaibigan roon. Agad namang pumayag ang aking ina. Kaya kamuntikan na akong mapatalon sa tuwa at masayang nagpasalamat dito. Siya nga pala anak, mag-iingat kayo doon ha. Alam niyo namang marami akong nababalita ang may manlalason sa baryong iyon. Paalala pa ng aking ina. Kaagad naman akong tumango at mabilis nang nagbihis ng damit. Pagkatapos ay tsaka pa lamang kami lumarga ng aking mga kabarkada. Papunta sa kalapit baryo na nasa liblib na parte. Makalipas ang ilang oras na paglalakad, ay masaya naming narating ang baryo. Sa bungad palang kalakbay ay naririnig na namin ang masayang tugtugan. Kung kaya hindi na napigilan ng aking mga kaibigang mapaindak sa tugtugan. Oy tol, wala pa tayo sa sayawan na, pero napapasayaw na kayo dyan. Nangingiting wika ko sa kanila. Mas lalo namang napaindak si J-Mart at umakto pa itong iikot. Nang sa walang ano-ano, ay bigla na lang may nasaging matandang babae sa gilid ng daanan. Ang kaibigan kong si J-Mart at sa kasamang palad ay natapo ng mga bitbit nitong dalahin. Ay anakan ng nanay mo. Ano ba naman yan manang? Haharang-harang kayo sa daan eh. Ayan tuloy nasagi ko kayo. Narinig kong pagalit na wika ni J-Mart sa matanda. Ni hindi man lang ito humingi ng paumanin sa matanda. At sa halip ay nagalit pa at padabog na naglakad palayo. Hoy tol, sandali hintayin mo ako. Tawag ko rito bago binalingan ng matanda at tinulungan pulutin ang mga gamit.
Nasipat ko pang nagpunas ng laway ang matanda sa kamay nito. Bago nito kinuha ang iniabot kong basket at sa di sinasadya, ay dumampi ang kamay nitong pinagpahira ng laway sa balat ko. Kung kaya naramdaman ko ang malagkit nitong laway. Subalit hindi ko na lamang pinansin iyon. Pasensya na po kayo, Lola. Hindi po sinasadya ng kaibigan kong masagi kayo. Paghingi ko ng paumanhin sa matanda, tapos ay tinulungan ko na itong tumayo. Napansin ko naman na masama pa rin ang titig nito sa kaibigan kong naglalakad papalayo. Kaya naman paulit-ulit na humingi ako rito ng tawad at saka umalis na. Makalipas ang ilang sandali at nasa loob na kami ng sayawan, ay may naramdaman akong nakatingin sa gawin namin. Kaya inilibot ko ang aking paningin at inagilap kung sino iyong nakatingin sa amin. Nang sa walang ano-ano ay bigla ko nalang nakita ang matandang babae na nasa di kalayuan. Natatamaan kasi iyon ng sinag ng buwan. Kung kaya klarong-klaro kalakbay na bumubuka-buka ang bibig nito at matalim na nakatingin sa amin. Hanggang sa nagulat na lang ako at nanlaki ang aking mga mata nang mapansin kong tila ba may binubulong ito sa hangin. Tapos ay iniihip iyon papunta sa gawi kung nasaan kami nakapwesto. Habang matalim na tumitig saka umalis. Makalipas ang ilang minuto ay bigla na lamang sumama ang aking pakiramdam. At para bang nangangatog ang aking mga tuhod. Tapos pinagpapawisan ako ng malamig. Kaya inaya ko na ang aking mga kaibigan na umuwi na kami. Dahil hindi ko na talaga kaya, ang sama na talaga ng pakiramdam ko noon. Pero nagulat naman ako. Dahil maging ang mga kaibigan ko ay ganoon na ganoon rin ang kanilang nararamdaman. Kung kaya napagpasyahan naming lahat na umuwi na. Nang mga oras na iyon ay daig pa namin ang nalasing. Sa kadahilan ng pasuray-suray na kami naglalakad sa gilid ng daan ng pauwi sa bahay. Dahil sa tindi ng sakit ng ulo namin at para bang mabibiyak na iyon. Mabuti na lang at nakauwi pa kami sa bahay. Kinabukasan ay sobrang sama pa rin ang pakiramdam ko kalakbay. Kaya hindi na muna ako bumangon sa higaan. Anak, kakain na tayo. Lumabas ka na riyan sa kwarto mo. Dinig kong tawag ng aking ina. Nung ako mang babangon na sana ako kalakbay. Nang sa hindi ko mawari ay bigla na lang kumirot ng sobrang ang sentido ko. Kaya napapangiwi na lang ako. Tapos ay dahan-dahan bumangon at naglakad na papunta sa kusina. Halika anak, kakain na tayo. Anong oras ba kayo umuwi ng mga kaibigan mo kagabi? Hindi ko na kasi namalayan ng pagdating mo eh. Anya pa sa akin. Sinabi ko naman sa aking ina na sandali lang kami sa baryong iyon. Kasi sumama na ang aking pakiramdam. Kaya inaya ko na ang mga kaibigan kong umuwi na. Ganoon ba anak? O siya sige kumain ka na habang mainit-init pa itong sabaw. Uwi ka ng aking ina. Nang mag-umpisa na akong kumain kalakbay. Tapos ay nakakailang subo pa lang ay bigla na lang akong nakaramdam ng pagkaduwal. Kaya naman napatakbo na ako sa may lababo. At doon ay nagsusuka ako ng nagsusuka. Narinig ko namang tinanong ako ng aking ina kung ano ang nangyari sa akin. Hanggang sa bigla na lang akong nawala ng malay. Nagising na lang akong nakahiga na sa loob ng ospital. Kaya naman tinanong ko ang aking ina nang masilayan ko siya kung ano ang nangyayari sa akin. Sinabi niya namang bigla na lang akong nahimatay matapos magsuka na magsuka. Kaya agaran niya na akong isinugod sa ospital. Dahil sa sobrang nag-aalala na siya kung ano ang nangyari sa akin. Matapos namin makumpirma na ayos lang umano ako. Tapos ay wala namang nakita ang mga doktor kung ano ang sakit ko. Ay kagad na kaming pinalabas ng ospital. Pagka-uwi namin sa bahay kalakbay, ay ganoon pa rin ang naging kalagayan ko. Hindi pa rin humupa ang aking pakiramdam at mas lalo pa yatang lumala. Makalipas ang 2 araw, ay may kakaibang napapansin na ako sa aking sarili. Yung tila ba may kumukutkot sa loob ng sikmura ko. Isa pa kalakbay. Tuwing sumasapit ang gabi ay nararamdaman ko
Nabigla-bigla na lang akong lumalakas at nawawala ang sakit na nararamdaman ko sa aking katawan. Kaya naman minsan ay nagugulat ang aking ina dahil sa maayos na akong nakakapaglakad. Subalit pagdating ng araw ay nanlalata naman ako at hindi na makalakad ulit. Ano bang nangyayari sa'yo, anak? Bakit pabalik-balik yung sakit mo? Pag-aalalang tanong ng aking ina. Hindi naman ako makasagot sa tanong ng aking ina, Kalakbay. Kasi hindi ko naman talaga alam kung ano ang nangyayari sa akin. Hanggang sa hindi nagtagal, ay namayat na ako at ibang-iba na talaga ang pakiramdam ko. Wala na akong ganang kumain at kapag nakakatikim ako ng pagkain, ay isinusuka ko iyon. Kinabukasan ay nabalitaan ko na lang na namatay na ang kaibigan ko si J. Mark. Kaya hindi ko napigilang nalungkot at maiyak. Dahil nung nakaraang linggo lang ay magkakasama pa kami para mamiesta. Pero ngayon ay wala na itong buhay. Sabi naman ng aking ina, ay katulad rin sa akin ang nangyari sa kaibigan ko. Ngunit mas lumala umano ang nangyari dito. Dahil hindi na talaga kumakain o umiinom man lang ng tubig. Paulit-ulit din nilang dinala sa ospital si J. Mark. Pero hindi na rin ito naagapan pa. Hanggang sa tuluyan na nga itong binawian ng buhay. Nabalitaan ko rin, Kalakbay, na yung dalawa ko pang mga kaibigan ay ganoon rin ang nangyari. Kaya naman sobra-sobra na ang hanggang sa napagdesisyonan na nila na kumuha ng albularyo para matignan ako. Mismong araw na iyon, Kalakbay, ay naganap kaagad ng albularyo ang aking ina. Mabuti na lamang at nakahanap kaagad ng albularyo ang aking ina. Kung kaya kaagad na akong sinuri nito. Delikado ito. Isang uri ng kikig na aswang ang gustong humawa sa iyo, iho. At kung hindi mo ito makakayanan, ay maaari kang mamatay. Mukhang natitipuhan ka ng aswang na iyon. Umiiling-iling na wika ng albularyo. Nagtataka naman ang aking ina at nagtanong kung ano iyong kikig na sinasabi ng albularyo. Kaya naman agarang ipinaliwanag ng albularyo kung anong klaseng aswang ang kikig. Ayon sa albularyo, Kalakbay, ang kikig ay isang uri ng aswang na tanging sa hangin lamang nito ipinapadaan ang ritual na ginagawa. At kapag gusto ka nitong hawaan at gusto ka namang patayin, o kaya'y lasunin ay ibubulong lang nito iyon sa hangin at ipapatama iyon sa'yo. Kapag naman natamaan ka na ay agaran na magkakasakit ka hanggang sa hindi mo iyon kayanin at ikamamatay mo ito hanggang sa ikaw na mismo ang magiging pagkain nila. Nakaramdam ako ng kilabot sa sinabi ng albularyo at hindi ko lubos sa kalain na may ganoong uri pala ng aswang. Nung nag-uusal na ng orasyon ng albularyo, ay biglang sumagi sa aking isipan ng matanda na nasagi namin sa kalapit baryo. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pang ikuwento sa albularyo ang naengkwentro naming matanda. Manong, ano po ba ang pwedeng pangontra sa aswang na yon? Para hindi ka matipuhan ng kikig o kaya'y matamaan sa ginawa nilang bulong sa hangin. Mahinahong tanong ko dito. Nakita kong may iniabot sa akin ng matanda at nakabalot iyon sa kulay itim na tela. Itinali niya iyon sa bewang ko at ang sabi niya sa akin ay pangontra iyon sa aswang. Anya pa ng albularyo, nababahuan at nangangati ang balat ng mga aswang kapag suot-suot ko ang pangontrang ibinigay niya. Ugaliin mong palaging suot yan kahit saan ka magpunta, iho. Sapagkat hindi natin alam kung tao pa ba iyong nakakasalamuhan natin o kaya'y kakaibang nilalang na. Kaya mas maigi nang may dala kayo palaging pangontra para sa kaligtasan nyo rin yon. Dagdag mong wika sa amin ng albularyo. Kinagabihan noon, habang nasa kasarapan kami ng tulog ng mga oras na iyon, nang bigla na lamang akong nagising dahil sa sobrang sama ng pakiramdam ko. Noong kapain naman ng aking ina ang noo ko, ay nag-aalala itong nagsabing napakainit ko umano at ang taas ng lagnat ko. Kaya naman agaran na itong pumunta sa kusina at kumuha ng maligamgam na tubig. Pagkabalik ng aking ina, ay naramdaman kong pinunasan niya na ako ng labakarang may maligamgam na tubig.
Napansin ko din namang nag-uusal ng orasyon ng albularyo at iniihip yon sa noo ko. Maya-maya pa ay bigla na lamang akong nakarinig ng malakas na kalabog sa may bintana na nasa kwarto ko. Kaya naman napatingin ako sa may bintana at doon ngay nakarinig ako ng malakas na pagaspas ng mga pakpak. Nagsimula na rin akong makaamoy ng mabaho at kakaiba sa paligid. Naging maalinsangan na rin ang hangin na sumasamyo sa loob ng kwarto. Tapos ay nakaramdam na ako ng takot at kaba nang marinig ko na ang uhunin. Nakita kong nagmamadali ng tumakbo ang albularyo palabas ng kwarto. Narinig ko pa ang malakas na boses ng albularyo at waring galit na galit ito sa aswang. "Animal kang aswang ka! Halika rito, magpatayan tayong dalawa!" Galit na sigaw ng albularyo. Kaya naman napasilip na ako sa butas ng bintana. At noong nakasilip nga ako kalakbay, ay doon na nanlaki ang aking mga mata at nangilabot. Sa kadahilan ng kitang-kita ng dalawang mga mata ko, ang isang malaking ibon na ang pakpak nito ay anyong paniki. Tapos sa mukha nito ay hindi mo maintindihan kung isa ba itong paniki o kaya'y wangis ng tao. Nakita ko namang agarang sinunggaban ang nilalang ng albularyo at agad na nagpambuno sila. Nasipat ko pang habang nagpapambuno ang albularyo at ang aswang, ay nagsasalita ang albularyo ng mga salitang hindi ko maintindihan. Hanggang sa nakita kong sinapak ng albularyo ang aswang. Agara namang bumulagta ang aswang at sunod-sunod na pinagsasasapak naman iyon ng albularyo. "Animal ka, ikaw pala ang bumibiktima sa mga kabaryo ko rito. Makikita mo ang hinahanap mong aswang ka. Papatayin talaga kita." Nanggigigil na sigaw ng albularyo at walang ano-ano ay pinagsasasapak na naman ang aswang gamit ang mga kamao nitong inusalan ng orasyon. Maya-maya pa ay nakita kong tuluyan na ng hina ang nilalang at nagpupumilit na itong gumapang sa lupa. Subalit agara namang hinambalos ng buntot ng pagi na inusalan ng orasyon ng albularyo ito. "Ano, lumaban ka? Hindi ba matapang kang demonyo ka? Napakalakas ng loob mong mambiktima. At hindi ka pa talaga nakontento. Pinatay mo pa ang kaibigan ng mga biktima mo." Galit na sigaw muli ng albularyo. Nagulat naman ako sa sinabi nito sa nilalang. Kung kaya napatingin ako sa aking ina, nakasalukuyang nasa tabi ko ng mga sandaling iyon. Noong ibinalik ko na sa albularyo ang paningin ko, ay nakita kong pilit na umaangil ang nilalang habang paulit-ulit na hinahampas ito ng albularyo. Na tila ba isang hayop na pinagpapapalo ng mga oras na iyon. Hanggang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang may isang malaking ibon ang dumakot sa albularyo. At walang sabi-sabing agarang binitawan ito, kung kaya ay malakas na lumagapak ang albularyo sa lupa. Mabuti na lamang at hindi mataas ang kinalaglagan nito, kung kaya napaaray na lang ang albularyo at iika-ika itong tumayo at naglakad. Noong sipatin ko naman ang aswang na hinahambalos nito kanina, ay wala na iyon doon. Siguro ay kasamahan ng nilalang na iyon ang isa pang ibon na dumakot sa albularyo at tinulungan noon ng aswang. Lintik na yon. Siguro ay asawa iyon ng nilalang na papatayin ko na sana. Galit na wika ng albularyo nang makapasok ito sa loob ng bahay, habang hawak-hawak ang bewang at inihimas dahil sa sakit. "Parang nabali yata ang bewang ko." Dagdag pa nitong wika sa amin. Noong nagkukwento na ito tungkol sa aswang na iyon at kung paano niya nakilala ng makasagupa niya na, ay ginagamot niya naman ako't inusalan ng orasyon. Anya pa, nakilala niya ang amoy ng aswang na iyon dahil sa minsan niya na itong nakasagupa. Subalit sa pagkakataong iyon, ay alam niyang ikamamatay niya ito ng aswang. Anya pa, hindi naaabutin pa ng pagsikat ng araw ang aswang kahit nagamutin pa nito ng sariling laway ang natamong mga sugat at latay. Dahil sa tinaniman niya iyon ng orasyon habang pinag-ahambalo sa nilalang. Matapos ang pangyayaring iyon galakbay, ay naramdaman kong unti-unti na akong gumaling. Maging ang mga kaibigan ko ay gumaling na rin. Maliban na lang kay J-Mart
Dahil sa hindi naniniwala sa albularyo ang pamilya nito. Kung kaya imbis na sa albularyo magpatulong ang mga magulang ni J-Mart, ay mas pinili pa ng mga ito sa doktor lumapit at magpatulong. Subalit kahit na nilibot na nila ang buong pagamutan, ay wala pa rin nakapagpagaling sa kaibigan ko. Hanggang sa tuluyan na nga itong manghina at nalaso na umano ang buong kalamnan na naging sanhi ng pagkamatay. Hindi ko lubos sa kalain, kalakbay, na sa simpleng pagsagi mo lang ay magiging sanhi na pala ito ng kamatayan ng kaibigan ko at kamuntikan pang malagay sa peligro ang buhay namin magkakaibigan. Mabuti na lamang at lumapit ang aming mga magulang sa albularyo. Lalong-lalo na ang aking ina. Hindi ito nagdalawang isip na patignan ako sa albularyo. Kung kaya hindi natuloy ang pangyayanggaw sa akin ng aswang at sa halip ay gumaling ako. Sa ngayon po ay may pamilya na ako at dito na rin ako nakatira sa Bulacan. Hindi na rin ako nakauwi pa sa probinsya namin. At hindi ko na rin nakausap pa ang dati kong mga kaibigan na sa kasalukuyang taon ay alam kong naroroon pa rin ang mga ito sa aming probinsya. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.